besh, dumating na ang hinihintay ko. Ito yung ino-order ko. Nakita ko siya, may nag-vlog na nag-order nito. I-open ko. I-unboxing ko. Matagal ko na pong hinihintay. Ito. Ito yun. Binili ko sa Amazon. Kasi may nakita ako na nag-unbox din ng ganito. Kaya na-inspired ako sa kanya. Kaya bumili ako ng ganito din. Oh, ang ganda na. Uy! Ano yung nahulog? Charger cord, I think. Ang ganda ng box. Niyaan, parang may bag siya. Ito yon. Ito. Pin ko na. Wow. I-charge pa pala to siya. Ganyan. Ganyan. Ganyan din. Ay, ganito pala to. Tapos, pwede siyang iganyan. Magtayo. Pwede siyang ipatayo. Uy, paano ba magtayo? Dito man to. Tumba siya. Ganyan pala. Tayo na. Tayo na siya. Ganito pala to. Saan man ang charging nito? Parang selfie stick. Para mag-video-video, mag-vlog-vlog. Ganyan. Mahaba din pala. Mahaba din siya. Medyo, ganyan. At bumili din ako ng parang ganito din para sa GoPro. Nandun sa taas. Hindi ko na pinapakita na mag-unbox. Kukunin ko pala yon. Ipakita ko din sa inyo, guys. At ito yung isa ko. Para sa GoPro ko na sa underwater. Hindi pa dumating eh. So, hindi ko pa alam kung ano to, paano, ilagay dito, tapos ganyan. Para sa underwater to eh. Mag-float nga to, pag maano sa dagat, mag-floating siya, hindi siya mag-sink. So, ito na, pag sa underwater to siya. Ganyan lang pala, hindi masyadong mataas. Hindi katulad nito, ang telescopic nito, mas mataas. Ito, ganito lang siya. Pag underwater, pag mag-diving, sa underwater siya. Mura lang to, sa Amazon din to nabili ko, mga 10 pound 50 ata. At ito, 19 pounds. Nabili ko sa Amazon. Mag-selfie-selfie na tayo. Hindi na maghahawak-hawak sa phone. Ganyan-ganyan na lang. Ganyan-ganyan na lang. Bumili ako nito kasi magpunta ako ng Pilipinas next month. So, magagamit ko talaga to. Pero dito, parang maano pa ako na pakita-kita na ganyan-ganyan. Pero, meron na akong accessories. So, siguro, mas maano na ako nito. Maingganyo na mag-vlog kahit saan ako papunta. Ito pala ganyan. Bluetooth na ako kung saan ito i-charge. Kaya saan kaya ang charging cord nito? Dito i-open ko siya. Babasahin ko muna yung ano siya, selfie stick, tripod for smartphone, like 360. Can do the rotate, 360 rotation.
ganyan. Parang ano siya, light lang siya. Hindi katulad nito. Ang sa GoPro parang mas heavy siya ng konti. Ito light lang siya. Light lang siya pero parang maganda ang hawak ng phone ito. Hawak sa phone. I-try ko mamaya. Paano ba? Saan ba ito maghawak ng phone dito? Ganyan pala to siya. Open palang ganyan. Try ko mamaya. Ganyan siya. So mag-hold dito ang phone. Dito sa gitna ang phone dito. So medyo okay. Ang ganda ng pagkabili ko. Sa Amazon lang to. Affordable lang. Mapunta kayo sa online. User guide, first Bluetooth pairing. Touch hold the camera key for 3 seconds till the blue light flashes. To show light to the Bluetooth is turned on. Pair up with the W10 and the Bluetooth will be on all the time, inferring to be success. And says touch and hold the camera for another 3 seconds to shut Bluetooth down. Second step to open the phone holder. Set this product face to turn the phone holder into the back downwards like 60 degrees to open it. Like this pala. Kasi open mo ng ganyan. Pwede din ganyan. Depende. Parang ano siya, very very light and ganda ang grip niya, ang gandang hawakan. Ganyan. Tapos pag tayo, kunin mo ng ganyan, i-open mo ng ganyan. Ito na siya, tayo na siya. Kasi last time na nagba-vlog ako nung birthday ng inaanak ko, natumba talaga yung tripod na ginagamit namin. Kaya yung phone ko nag-swimming siya sa spring roll. Buti na lang sa spring roll, walang sabaw. Hindi sa may sabaw. Buti hindi sa apritada. Kung sa apritada yun, marumi. So, i-ano ko to siya, i-recommend ko sa mga gustong bumili ng ganito. Kasi ang ganda niya, ano lang siya, hindi siya, light lang talaga. Ang ganda. So yun, magagamit ko to pag uwi ko sa Pilipinas. At ito din, yung para sa GoPro ko. Siguro bukas darating yung GoPro ko. Ito muna. Ito pang nauna. Ay, hindi pala siya GoPro. Compact. Sa Camking yun siya. May ano din, may app din siya. Parang GoPro din. Ganyan pa rin sa GoPro, pero compact yung ano niya. Yung brand niya. Pag underwater yun, pag magpunta kami ng Kawasan Falls. Maganda talaga siya. Recommended ko sa iba. Bluetooth pala ko siya para maano siya dito. Oh, ayan. Hindi ko alam. Saan ba? Charge pa ba ito siya talaga? Babasahin ko na lang siya kung paano gagamitin, tapos itatry ko. So, next time, hindi na ako mahawak sa phone ko. Ito na siya, ang binili ko. Ito na siya maghawak. So, mas maganda siguro, hindi masyadong malapit sa mukha. So, ganyan. Tapos, makikita ang mga, ang background ko ng mabuti. Katulad nito,
linagay ko lang yung phone ko sa harapan ko, linagyan ko ng book para tatayo siya, ganyan. So ganito, I will recommend it to the people who wanted selfie stick tripod. Parang sturdy talaga siya, parang para sa akin ito na ang perfect. So Best Buy talaga. Oh, sturdy siya. Ganyan. Oh. Parang ano talaga siya. Hindi matumba. So I recommended this. It's a selfie stick tripod. This one, I'm happy to have this. Thank you. Ang nagrekomenda nito, kalimutan ko yung pangalan niya. Basta ano din siya sa akin. Kaibigan ko din siya. So I recommended this to anybody, and you can look in AB or in Amazon to have the. I think if in the shop it's very expensive. So I'm glad that I have this now. Okay, enjoy your day, mga besh. Enjoy your day and God bless. Bye! See you for my next video. Hi! Ito pa pala. Matanggal pala to siya. Parang ito yung remote control na parang i-bluetooth lang siya sa phone mo. Matanggal pala siya. Ito yun, ano pala to siya. I-charge my charging dito. Ito yun. Ang charge niya. So, charge pala to siya. Ang remote lang naman. Pero kung pwede din na hindi na to gagamitin ko, hindi ko na lang to gagamitin. Pero depende lang. Yan. Yan pala. Matanggal pala siya. Dito to siya nakaslot dito. So, iganyan mo lang. Ganda din. Very high-tech. High-tech na. Oh, yan. Gamitin ko to. Itra-try ko. Yeah, ganyan. Okay.